destiny is not a matter of chance it is a matter of choice it is not a thing to be waited for it is a thing to be achieved some things are destined to be it just takes us a couple of tries to get there and michelle you often flash out korea Napakaraming nagtatanong kung paano daw ako nagsimula sa InGlobal. Global. Hindi na ito parte ng tutorial pero since gusto nyong malaman, magkukwento muna ako. Ako po ay college graduate. Graduate ako ng Non-Destructive Testing Engineering. Bago ako napadpad sa Korea, nagtatrabaho ako sa isang kumpanya kung saan naka-assign ako sa fieldwork. Masaya rito. Nako, araw-araw kabilad sa araw. Akyat sa mga matataas na buildings, trains, at kung saan-saan pang lugar nakakapunta. Malilibot mo nga ang buong Luzon, Visayas at Mindanao para lang mag-test ng mga tibay ng bakal, pipes, lahat-lahat na. Tinetest namin ang cracks, defects, discontinuities ng hindi winawasak ang bakal. Ang high-tech pakinggan, ano? Puro lalaki mga kasama ko noon kasi trabahong panlalaki, hindi po ba? Pero ako pa, kayang-kaya yan. Babaeng-babae lang po ang itsura pero kaya kong makipagsabayan sa mga lalaki. May doubt ka? <laughs> Nung nakapag-asawa ko at napadpad sa Korea, naisipan ko magtayo ng isang Filipino grocery. Small store kung baga. Four years ko itong ginawa online at offline. Gumawa ako ng Facebook page at nagbebenta ako sa Facebook. Gumawa rin ako ng website para mas malaki ang potential ma-market online. Napakaraming customers nationwide at talagang ang lakas ng benta. So noon pa lang talagang ginagamit ko na ang online marketing kaya sanay na ako dito. Suddenly, isa sa mga customers ko inalok sa akin ng AIM Global. Tulad ng mga ginagawa nating lahat kapag inaalok tayo sa isang bagay, dead ma lang. Sa madaling salita, hindi ko siya pinapansin at laging sagot ko ay, Asensya na sis, busy ako eh. Hindi niya naman ako kinukulit. Iniwan niya lang sa akin ang isang video at sinabing panoorin ko at balikan ko siya kung anong masasabi ko sa napanood ko. Video yon ni Sir Chan Aspirin. Isang araw, hindi ako masyadong busy noon kaya naisipan kong i-click ang video na iniwan niya sa akin. At pinanood ko. Pagkatapos noon, kakaiba yung naramdaman ko. Sabi ko sa sarili ko ito ang magpapayaman sa akin. Nag-decide agad akong subukan yung business. Ilang araw, hindi ako nakatulog. Hanggang sa pagtulog, iniisip ko pa rin. Gustong gusto ko na kasi mag-join pero wala akong puhunan eh. Kaya na-delay pa ako ng 2 weeks bago nakasali. Hanggang sa nung March 16, 2012, nakapag-7 heads agad ako dahil ginawan ko ng paraan. Sinikreto ko muna sa asawa ko kasi ang mga Korean, napaka-negative sa networking. Alam kong hindi niya ako papayagan kung magpapaalam ako na sasali dito. After ng one month, marami-rami na ang members ko. Nahihirapan na akong kumilos na pasikreto lang. Kaya nag-decide akong ipaalam na sa kanya ang tungkol dito para makakilos ng maayos. Nag-exercise muna ako sa labas habang nag-iisip paano hahanap ng tempo. Dapat yung good mood siya. Ang hirap. Alam ko kasi magagalit siya ng sobra. Finally, nakahanap ako ng time. At hindi nga ako nagkamali. Galit na galit siya nung nalaman niya. Ito yung first time na nagalit siya sa akin ng ganun katindi. Sobrang galit niya, halos samunin niya ako ng divorce. Iyak ako ng iyak nung araw na yun. Pakiramdam ko, pasan ko ang daigtig. Ang bigat sa dibdib. Kasi ano daw ang pipiliin ko? Yung store namin o ang InGlobal? Pinapipili niya ako kung ititigil ko daw ba ang Inglobal o isasara namin ang store at magkanya-kanya na kaming buhay. Saklap. Dahil sa AIM, iiwanan ako. Honestly, until now, I can still feel the pain. Ang arte. <laughs> Isa lang ang pumasok sa isip ko noon. Huwag mo muna ako hiwalayan, hindi pa ako yung mayaman sa im Harsh but true. Totoo po yan. Yan talagang tumatakbo sa isip ko. Nakahiga na ako sa malambot na higaan eh. Bakit pa ako liglipat sa banig? Pero ganun pa man, nagmatigas ako. Ang nasa isip ko kasi, itutuloy ko ang aim kahit ano pa maging desisyon mo. Matulog man ako uli sa papag? Fine. Iwan mo ako? Fine. Mabubuhay ako nang wala ka. Oo sabi, wag ka nang duda. Hindi kami nag-imika ng tatlong araw. Naranasan ko ngang umiyak habang kumakain sa tindi ng sama ng loob. Pagkatapos ng tatlong araw, kinausap niya ako uli. nag na siya. Ibinaba niya na ang hatol. Kinabahan ako pero hinanda ko ng sarili ko eh. Nasa isip ko noon mukhang magiging single ako ng wala sa oras. Pero iba ang nangyari. Sabi niya sa akin, Sige, ituloy mo ang in-global. Bibigyan kita ng palugit pero isang taon lang. Kapag walang nangyari sa'yo dyan sa loob ng isang taon, itigil mo na yan. Lumiwanag ang mukha ko sa narinig ko. Pero kulang na lang sabihin niya, itigil mo na ang kalokohan mong yan. At dahil hindi ko pwedeng sayangin ang isang taong palugit, hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa. Hindi ko na rin binigyan ng time na pagdudahan pa ang sarili ko kung kakayanin ko ba sa loob ng isang taon lang. Basta ginawa ko na lang. Just do it, ika nga. Pinag-aralan kong mabuti ang negosyo. Pinagbutihan ko ang Inglobal. Kasi ayokong huminto nang walang nangyari sa akin dito hindi ako umasa sa sponsor or uplines ko. Gumawa agad ako ng Facebook group. Lahat ng prospects, doon ko pinasok. Siyempre, dahil nagsisimula pa lang ako sa pag ng network, ako na taga-post, ako pa taga-like. Ako pa, taga-comment. Ganun talaga. Nagsisimula ka pa lang eh. Gumawa din ako ng Facebook page at updated every day. Sinimulan kong gumawa ng mga video tutorial sa YouTube para ma-reach ko at maturuan ng mga future members ko kahit nasa ibang bansa sila o malayo sa akin. Para mas mabilis naming ma-build ang network. At ang huli ay ang website. Para mas madaling ma-share ang buong compilation ng business. Araw-araw akong present sa Facebook. Bawat pumasok na 500 direct referral bonus, hala, post sa FB. Bawat mabentang products, post uli. Meaning, kada activity na ginagawa ko, basta related sa aim, laging nasa wall post ko yan. Invite dito, invite doon. Lahat ng customers namin sa store ko online, in-invite ko na din. Hindi ako nag-focus sa kapamilya at kaibigan. Kasi sa totoo lang, sila ang pinakamahirap invite. Kaya nag-concentrate ako sa mga total strangers na kilala ko lang sa Facebook, pati na rin yung mga hindi ko talaga kilala. After one month and a half, na-experience kong makakuha ng first check ko na 36,100 pesos. Hanggang sa nagsunod-sunod na, hindi ko na mabilang kung ilang check na ba ang nakuha ko sa InGlobal. After one year and a half, nakasama na ako sa Millionaire Circle at naging Global Ambassador na rin. Pinasyal ko ang husband ko sa Thailand, sagot ko lahat para suyuin siya na huwag na akong pagbawalan gawin ng aim. Nakikita niya naman ang resulta sa akin ngayon. Pinalitan ko pa nga ang kotse niya. Lahat na ginawa ko, suyuin lang siya para hindi ako pahintuin. Ang hirap kasi kumilos kapag asawa mo mismo tutol sa ginagawa mo at wala kang suportang nakukuha mula sa kanya. You feel alone. English? <laughs> Hanggang sa wakas, nakikita niya lahat ng results sa akin at lalo na effort ko. Pumayag na siyang ituloy-tuloy kong in global at ngayon ay member ko na rin. Full support na siya sa akin. Minsan nga iniisip ko paano kaya ako nagpadala ako sa takot at nakinig sa kanya. Siguradong wala ako dito ngayon. Alam ko namang hindi magiging mahirap ang buhay namin pero wala sigurong financial freedom at time freedom na tulad ngayon. Bakit ko naibahagi ang kwento ko? Kaya ako ginawa ang video na to kasi gusto ko kayong ma-inspire. Gusto kong malaman nyo na wala naman talagang madali sa nag-uumpisa. At gusto kong malaman nyo na pinagdaanan ko rin ang hirap sa simula. Tulad nyo rin. At normal lang yun. Ang nakikita nyo sa akin ngayon ay yung successful na si Michelle yun na. Pero ano ba ang mga experiences ko bago ko pa narating ito? Kailangan talaga natin ng challenges para mas mapatibay tayo. Huwag nating hayaang liparin na lang ng hangin ang mga pinapangarap natin sa buhay dahil lang sa mga taong negatibo sa ginagawa natin. Nasa atin pa rin naman ang huling desisyon kung aling landas ba ang tatahakin, kung makikinig ba tayo sa kanila o magde-decide para sa sarili natin. Isa lang naman ang dahilan kung bakit hindi ko nakuhang bitawa ng Inglobal at kung bakit ko ito ipinaglaban. Kahit pa isang napakabigat na desisyon ang dapat kong gawin. Pamilya ko rin naman ang makikinabang nito kapag naging successful ako. Ang anak ko, magulang, mga kapatid, at lahat ng taong gusto mong tulungan. Masarap tumulong sa iba kung may tutulong ka, pero paano kung ikaw wala din? napaka ng self-motivation. Sobrang self-motivated kasi ko kahit wala akong upline or sponsor na mag-motivate sa akin, never pumasok sa utak ko ang mag-quit. At kung nakaka-relate ka sa sinasabi ko, huwag ka na maghintay sa upline mo kung ano ba mga dapat mong gawin. Leader ka na, kaya dapat alamin mo at gawin mo kung ano ang sa tingin mo nararapat para mabilis mapalaki ang network mo. Maraming struggles na darating lalo na't na baguhan ka pa lang, pero napakarami mong bagay na matututunan dito. believing yourself, maniwala kang ka kayang-kaya mo lahat ng yan at magiging successful ka dito. Do not ever doubt yourself. You cannot be a good leader if you are good at discouraging yourself. If they don't believe in you, who cares? But if you don't believe in yourself, who else will? The number one reason people fail in life is because they listen to their friends, family, and neighbors. There are two types of people who will tell you that you cannot make a difference in this world. Those who are afraid to try and those who are afraid you will succeed. Hetong kwento ko kung paano ako nagsimula at sana may natutunan ka dito at nadagdagan ang lakas ng loob na ipagpatuloy ang ginagawa mo sa InGlobal. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag mo rin kalimutang panoorin ang iba ko pang mga videos. Hanapin mo lang ang link sa description box. May natutunan ka ba? Mas na-inspire ka ba? Mas na-motivate ka ba na gawin ang negosyo mo? Kung oo, share mo naman sa akin ang comments mo. At kung nagustuhan mo ang simpleng video na ginawa ko, please don't forget to hit thumbs up. Para naman mas ganahan ako, kung isa ka sa mga ayaw payagan ng asawa na subukan ng inglobal, global hmm, alam ano mo na. Kung meron kang questions, suggestions, or wild reactions, or kung gusto mo ako makilala personal, gusto mo ako makachat, follow me on Facebook. I'm Michelle Yu of Team Flash Out, Korea. Annyeong!